Welcome back here in Wake Up Ilocos, and now it's time for our words of wisdom. So, Jana, what's our wow for today? Yes, our wow for today is the only thing for evil to prevail is for good men to do nothing. Ayan, napakasimple, di ba? Alam mo na ngang mali, wala pa yung parang hindi mo pa itatama. Yes. Like what we've been talking In about. short, alam mo na nga, yun na nga na parang ang nangyayari ang karahasan, nangyayari ang kasamaan dahil ang mga mabuburing tao walang ginagawa. Walang ginagawang action para walang ginagawang hey, action. Para mali yan. pigilan, Yan. oo. It's like, I would like to link that sa fresh from the open issue na naganap. Alam mo yan, it's the 8:23 drama Yeah, took place at hostage drama. the Quirino Grandstand. Hello, 8:28 drama that makes the Philippines shake, di ba? That makes that break or broke our reputation to other countries, and then that pull down the pride or alam mo yung ng Filipino, ego, something like that. Yeah. Ayun, nasira tuloy yung kasi yung during sa napapanood natin ko or narinig natin balita na we have professionals. Paano ko ba sabihin? Okay lang Yes. ba? Let's say, Yeah, mga medyo police. syempre parang kailangan din natin i-example. Like for example, yung nga yung nabanggit mo sa akin Oo. kanina na yung mga ibang tao dyan na hinahayaan lang na mangyari yung Ayun. evil na yun. Kaya nga, kasi parang medyo ano din kasi talaga siya, parang kumbaga nasa tao lang din yan. Kumbaga, ang isang kasamaan, hindi mo parang kumbaga kung wala kang ginawang paraan para mapigilan yung kasamaan na yan, wala nang mangyayari. Kasi nandun na yun hinahayaan mo na lang, alam mo sa sarili mo na mali yung ginagawa ng kapwa mo, pero wala kang nagawa para pigilan ito. That's right. Kaya nga ng mga... Kaya yung mga- nagpa-prevail ang evil. Ayun, yung mga pulis na nandun nun, di ba? Though, ang problema nun doon is some maybe, some, they lack of training. Pero we can produce professionals. May mga funds naman tayo pero due to corruption. Yes. papasok Number naman. one, greed and corruption. Due to corruption, ayun. Yun na yun. Kahit man sabihin natin na parang yung mga leaders natin, Ayan. 'di ba? May magagawa naman sila kasi parang kumbaga on their part, alam naman nila na para maiwasan yon is to train them at Yes. ipaalam sa ating mga pulis kung ano yung mga dapat nilang gawin, 'di ba? Yes, due to corruption, who suffers? The nation and the people. Yes, Ayun. exactly. So, That sana has po, been- may natutunan Yeah. kayo doon. That And has been our wow for today. Tune in again next episode for a dose of your words of wisdom. Wake up, Ilocos. We'll be right back.